We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Magandang umaga. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Hatid namin ang mahalagang lokal na balita mula sa Luzon. Good morning, partner. Welcome back. Thank you. Good morning sa iyo, partner. September 11 today, mga kapuso. Ngayong araw ay ikaw 106th birth anniversary ni dating Pangulong Ferdinand Edralyn Marcos Sr. At may mga programa dyan sa Batac City, Ilocos Norte ngayong araw, partner. Kapulakay! Oo. Kapo din ipinagdiwang ang Grandparents Day. Nako, pagpupugay sa ating mga lolo at lola na naiiwan sa bahay at nag-aalaga sa atin kapag nasa trabaho sina mama at papa. Maraming salamat, Inang Tatang Lilong Lilang. Narito na ang mga unang balita. Mga kapuso, hindi bababa sa 2,000 ang bilang ng nasawi matapos yanigin ng 6.8 magnitude na lindol ang Morocco sa northwest side ng Africa gabi noong September 9. Sa video ng Reuters, kitang pinsala sa mga gusali at imprestruktura sa business district ng Marrakesh. Gumuho rin ang ilang bahagi ng 12th century Koutoubia Mosque. Nasira rin ang pamosang Red Wall na isang UNESCO Heritage Site. Nabagsakan din ng malalaking bato ang ilang sasakyan. Maraming residente ang nagpalipas ng gabi sa kalsada sa takot ng aftershocks. Sa record ng Morocco's Interior Ministry, bukod sa mga nasawi, nasa 1,400 pa ang critical. Ito na ang pinakamapaminsalang lindol sa Morocco sa nakalipas na 120 years. Muling magpapatupad ng panibagong oil price hike ang mga kumpanya ng langis bukas, September 12. 30 centavos hanggang 60 centavos ang price hike sa kada litro ng diesel. 10 centavos naman hanggang 40 centavos sa kada litro ng gasolina. At may dagdag din na 20 hanggang 50 centavos sa presyo ng kada litro ng kerosene. Ito na ang ikasampung sunod na taas presyo sa produktong petrolyo mula Hulyo. Sa kabuuan, nasa 14 pesos na ang itinaas sa kada litro ng diesel. Mahigit 9 na pesos o 9 pesos sa gasolina at mahigit 13 pesos sa kerosene o gaas. Mga bankero sa Dagupan City napilitang magtaas ng singil sa pasahe dahil sa mataas na presyo ng langis. Ang detalye sa report ni Russell Simorio. Dumami na ang pasahero ng mga motorized bangka sa Dagupan City dahil balik eskwela na ang mga estudyante. Pagkakataon sana ito sa mga bankero na madagdagan ang kanilang kita. Pero ang problema, mataas daw ang presyo ng langis. Napilitan na ang mga bankero na itaas ang singil sa pasahe mula 20 pesos. Nasa 25 pesos na ang singil sa biyaheng Pasalapingaw. Wala kaming kita palagi kaya pinataas ng president namin. Nag-meeting kami doon sa Lapingaw, tapos pinadagdag ng mga 10 piso yung kwan, taas niya. Nabawasan pa ng konti lang kung kwan, nabawasan ng kita dahil mahal yung kwan, gasolina. Tutulma ng ilang mananakay, wala silang magawa. Mas mapapamahal kasi sa pasahe kung iikot pa sa Binmaloy. Gusto ko rin yung ibaba dahil medyo siyempre mahal ng lahat. Wala nang ano, gusto ng ano, ibaba para makakipid. Ayon sa Committee on Transportation ng Sangguniang Panlungsod, walang ordinansa na nagtatakda ukol sa pasahe sa mga bangka. Hindi tulad sa mga pumapasadang tricycle na may fare matrix. Kaya tatalakayin daw sa SP ang planong pagbuo ng fare matrix sa mga motorized bangka. Actually, maganda rin na gawin nating ordinansa na yung pamasahe sa bangka para maging fixed na po yung mga rates. Kailangan kung maniningil ka na ng pamasahe, ay kailangan meron ding rehistro yung mga bangka. Russell Simorio para sa Mornings with GMA Regional TV. Pumalo na sa 160 pesos ang presyo ng kada kilo ng kamatis sa Malimgas Public Market sa Dagupan City. Mas mataas ng 40 piso mula sa dating presyo ng kamatis na 120 pesos. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG,
Nararanasan ang kakaunting supply ng kamatis. Nasira kasi ang ilang malalawak na taniman ng kamatis sa bansa dahil sa mga pag-ulan. Asahan pa raw ang pagsipan ng presyo ng kamatis sa mga susunod na linggo hanggat walang anihan. Nagsimula na ang anihan ng palay sa Bacara, Ilocos Norte. Noong nakaraang linggo pa sana ang anihan pero ipinagpaliban dahil sa mga nagdaang bagyo. Mas kakaunti raw ang ani ngayon dahil sa epekto ng kalamidad. Ang dating 25 na kaban na produksyon mula sa 2,000 square meters na sakahan, 20 na lang ngayon. Bagamat mababa ang presyo ng palay, napipilitan pa rin ang ilang magsasaka na ibenta ang kanilang produkto dahil sa pangangailangan. Sana raw, wag baratin ang presyo dahil sa laki ng gastos sa pagsasaka. Sa ngayon, naglalaro sa 21 hanggang 23 pesos ang kada kilo ng bagong aning palay, 27 to 28 pesos per kilo kung nabilad ito. Nagsimula na rin ang briefing ng COMELEC sa mga kandidato para sa BSKE 2023 sa Mangaldan, Pangasinan. Pero ang problema, sa kabila ng maagang abiso, mahigit 40 mula sa 3 barangay na unang sumalang sa briefing ang hindi dumalo. Pinaalalahanan ang mga kandidato sa premature campaigning na tinututukan ngayon ng COMELEC at PNP. Sa panuntunan ng COMELEC, bawal mangampanya simula September 3 hanggang October 18. Nakadagda sa October 19 hanggang October 28 ang campaign period, habang sa October 30 ang araw ng eleksyon. Nababahala raw ang Baguio City Health Office sa patuloy na pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa lungsod. Umabot na sa 24 ang kumpirmadong kaso ng leptospirosis mula January hanggang August 31, 2023. Mas mataas ng 167% kumpara sa 9 na naitala sa kaparehong panahon noong 2022. 4 na rin ang naitalang namatay ngayong taon. Dahilan para ideklara ang outbreak sa syudad. Isa sa tinitiglang dahilan ng CHO sa biglaang pagtaas ng kaso ay ang tuloy-tuloy na pag-ulan at naitalang pagbaha sa ilang lugar. Dalawang LPA sa loob at labas ng PAR, binabantayan ng PAGASA. Tutukan sa report. Patuloy na binabantayan ng PAGASA ang dalawang low-pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang una, namataan 875 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon, nasa loob yan ng PAR. Ang ikalawa naman, namataan 1,960 kilometers east-northeast ng eastern Visayas. Ang trough o extension ng LPA na nasa loob ng ating PAR ay nakapagdadala ng ulan sa Batanes at Babuyan Islands ayon sa PAGASA. Nananatili namang bababa ang tsansa ng mga nasabing LPA na maging isang bagyo. Sa ngayon, hanging habagat ang nakakaapekto sa Mindanao habang asahan muli ang local thunderstorms sa iba pang bahagi ng bansa. Ngayong umaga, posible ang ulan sa extreme northern Luzon base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Uulanin na ang iba pang bahagi ng northern at central Luzon pagsapit ng hapon. Posible ang heavy to intense rains sa ilang lugar, kaya maging alerto mula sa banta ng baha o landslide. Chris Zuniga para sa Mornings with Jimmy, Regional TV. Lola Trio sa Calasieu, Pangasinan, hilig ang pagsuzumba bilang ehersisyo at bonding. Tunghayan sa report. Ang mga lola nyo, full energy sa pag-indak at hataw sa pagsayaw. Mga old but gold na mga dancing lola na sina Flora Dumalanta, 77 anyos, Consuelo Villa, 70 anyos, at Belen Lopez, 58 anyos, mula Barangay Nagsaing, Calasieu, Pangasinan. Pagsasayaw ang nakahiligang gawin ng magkakaibigan bilang daily exercise. Kailangan namin exercise, lalo na itong mga seniors, para lumuwag yung mga joints. Sinasabayan namin kunting lifestyle sa pagkain, sa mga ano, na hindi pwede, para humaba ang aming buhay. Ako, diabetic. Nung ano, sumba ako ng sumba, bumababa yung ano ko, sugar ko. Tapos, healthy ang katawan pag nagsusumba ka. Basta sama-sama kami palagi. Basta may workout, tara na. Oo, ganun. Para sa kanila, nakakabata ang pagsasayaw at bonding na rin nilang magkakaibigan. Kaya sa barangay, silang pasimuno ng Zumba. Kinabilban naman ang mahabang buhay ng Lola Centenarian mula Barangay Ambonaw. Siya si Francisca Maikes Parajas o mas kilala bilang Baiska. Ipinanganak si Baiska
noong July 20, 1923. Kahit mahina na ang pandinig, matalas pa ang kanyang memorya at araw-araw hindi raw siya nakakalimot magpasalamat sa Diyos. Bikakasi ka Diyos sa katawan niya, si Solomon ko. Kanyang sikatin sikreto. Mahilig din daw si Bayiska na kumain ng isda at gulay. Claire Lacanilao para sa Mornings with Jimmy Regional TV. Halos kasabay ng Grandparents Day celebration, ngayong araw naman ang release ng pension ng senior citizen. Paano nga ba kumuha at magparehistro ng senior citizen card? Makibalita tayo live kay Claire Lacanilao. Claire? Good morning, Joanne. Good morning, mga kapuso. Andito tayo sa Kalasyo, Pangasinan. At kasalukuyang nagaganap nga ang social pension payout para sa mga senior citizen. Ito yung mga isa sa mga benepisyo na dapat matanggap ng mga senior citizen. At this morning, makakasama natin ang OSCA o Office of the Senior Citizens Affairs Head ng Kalasyo. Walang iba kundi si Sir Perfecto Paragna. Sir, good morning and welcome to Mornings with Jimmy Regional TV. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Okay, sir. Sir, ano po itong nagaganap dito sa bayan po natin na social pension payout sa mga senior citizen? Ano po itong benepisyo na to, sir? Ito yung sinasabing kuan, yung matatanggap lahat ng mga pensioner, yung mga poor of the poorest ng 500 pesos a month. Kaya ang matatanggap nila ngayon hanggang December na ito, magkakahalaga ng 3,000. Kaya maswerte rin itong kasabi ko sa mga matatandang kasama nating senior citizen, alagaan na nila ito at ito ay kanilang benepisyo hanggat nabubuhay sila. Sir, paano po ba makakuha ng social pension ang mga senior citizen? Ano po yung mga documents na kailangan po nilang isecure para matanggap po ang benepisyo na to, sir? Unang-una sa lahat, ang gagawin nila ay sasubmit nila yung mga dapat tumanggap. Kasi pinipili namin yung mga talagang mahirap dito sa ating bayan ng Kalasyao na makatanggap, isasubmit nila sa amin yung kanilang isisirox copy nila, yung kanilang ID. At pagkatapos, mayroong magkakaroon sila ng interview para titignan din nila kung talagang sila karapat dapat na tumanggap itong social pension. Okay, sir. Sir, ilan po ang target natin na mabigyan nitong social pension na to, sir? Ay 1,000 ito dahil buong Kalasyao ito eh. 24 barangays, kaya mga 2,400 siguro ang katatanggap ng social pension sa buong Kalasyao. Lalo itong mga senior citizen. Okay, sir. Sir, sa senior citizen ID naman tayo, sir, ano po yung mga kailangan gawin, sir, na requirements o yung mga documents para makakuha ng senior citizen ID? Isa nga sa mga requirement para makakuha nitong social pension payout. Unang-una sa lahat, ang gagawin nila, bibigyan sila ng stub yung mga dapat karapat-dapat na makatanggap. Ngayon, lahat ng nandito ngayon, may stub na yan. Ibibigay lang nila doon sa mga nagbibigay ng social pension, ipapakita nila yung ID nila at saka yung stub na sila yung dapat makatanggap ng kanilang pension. Okay, sir. Sir, maiba naman tayo kasi ipinagdiriwang po yung Grandparents Day kahapon. Pero ano po yung mga activities po natin for the senior citizens? So far, wala pa kaming kon ngayon eh. Wala pa kaming mga activities. Kasi busy kami ngayon dito sa pag-aasikaso ng mga social pensioner ngayon. Kaya maaaring isang ibang araw siguro dahil ngayon wala pa kaming schedule. Okay, sir. Sir, ano po yung mensahe na lang po natin sa ating mga senior citizen, lalo na po sa mga lolo at lola? Ngayon po na ipinagdiriwang pa rin po natin itong Grandparents Day. Sabi ko, alagaan nila yung kanilang sarili. Mayroon naman tayong PhilHealth, yung tinatawag na konsulta. Magpatingin sila kasi once a year para naman makita nila ang kanilang kalusugan. At maalagaan nila at makatanggap pa sila ng, aabot pa sila ng centennial. Makakatanggap sila ng 100,000 para sa kanilang benepisyo.
Okay, sir, maraming salamat. Mga kapuso, nakasama natin ang Senior Citizens Affairs Head ng OSCA Calasiao, walang iba, kundi si Sir Perfecto Paragna. Mga kapuso, isang pagbibigay pugay nga sa mga lolo at lola sa kanilang sakripisyo, pagmamahal at paggabay sa atin. At araw-araw nating pasalamatan at syempre iparamdam ang pagmamahal natin sa kanila. At yan muna ang latest dito sa Calasiao, Joanna. Maraming salamat, Claire Lacanilao. Mga kapuso, magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Arestado ang umano'y miyembro ng Arnulfo Teves Group sa operasyon ng pinagsanib na puwersa ng iba't ibang PNP units sa Barangay Santa Catalina, Talugtog, Nueva Ecija. Kinilala ang naaresto na si Richard Cuadra, 45 anyos, caretaker ng manukan at residente ng Barangay Milagrosa, Santa Catalina, Negros Oriental. Hindi na pumalag ang akusado nang isilbi ang kanyang alias warrant dahil sa kasong murder na inilabas ng korte. Nakuhanan pa ng baril at mga bala ang akusado. Nasa kustodiya ngayon ng Talugtog Police Station ang akusado. Naghahanda raw siyang humarap sa Senado upang magsalita. Paglipana ng maraming langaw, problema ng mga residente sa isang sitio sa Lawag City. Nagka-alerto Gab de Luna. Perwisyo sa mga residente ng Barangay 40 Balatong Lawag City, Ilocos Norte, ang paglipana ng sandamakmak na langaw sa kanilang lugar na nagmumula raw sa sanitary landfill. Kada 30 minuto raw na nagpapalit ng fly trap ang mga residente dahil mabilis itong napupuno sa dami ng mga langaw. Ang mga bata sa lugar nagkakasakit na rin. Tinatakpan din ng food cover ang mga pagkain sa mesa, ngunit wala pang isang segundo sa tuwing kakain na sila, dumadapo na agad ang mga langaw. Apektado rin ang karinderya ni Aling Imelda. Gustuhin man na masiguro ang kalinisan ng pagkaing ihahain, hindi raw maiiwasan ang pagdapo ng mga langaw. Mas lalong dumami raw ang langaw ngayong nararanasan ang ulan. Uri ko ma'am, spray kat mabaling ko ma'am. Pag spray tingilaw, tatlo ka dagito yung kumang, dagito yung bing, kakaasidan. Aguguri, gorda pa yung katita doma. Sapay ko ma'am, tang itikabiitan nga panahon kat ikandat yung aksyon ka, dito yung problema. Paliwanag ni City Environment and Natural Resources Office, nakatakda na raw ang pag-spray sa landfill upang mabawasan ang pagdami ng langaw. Pinispray yan ti engineering yan, pa-spray yan, tatamit lang kami na nag-spray, dadadamam kasi tatalang nag-inis. Gab de Luna, para sa Mornings with GMA Regional TV. Napasama sa listahan ng PNP ang ilang lugar sa Ilocos Sur na may potensyal na magkaroon ng political intense rivalry sa darating na barangay at SK elections. Kabilang dito ang Barangay Pudok Norte, San Vicente, Barangay Suksukit, Santo Domingo, Barangay Puro, Magsingal at Barangay Patak sa Bayan ng Burgos. Samantala, binabantayan naman ang mga bayan ng Quirino at Cervantes dahil sa presensya ng New People's Army. Bagamat humina na raw ang kanilang pwersa, ay patuloy na nakamonitor at babantayan pa rin ng otoridad. School supplies ipinamahagi sa mga mag-aaral na naapektuhan ng magkakasunod na bagyo sa Ilocos Sur. Tunghayan sa ulat ni Ivy Hernando. Karapatan ng bawat bata na makapag-aral. Pero minsan, kahirapan ang balakid sa karapatan na yan. Grade 6 na si John, higit 10 ang kanyang subject. Pero tatlong notebook lang ang nabili ng kanyang magulang. Ma'am, meron akong kailangan na gamit, notebook at papel. Sabi na, bibili ako. Ito pa lang yung makakaya ko niya, sabi niya, yung nabili niya siya. Dahil salat at walo silang magkakapatid, sumasideline si John sa pagbebenta ng itlog pugo sa gilid ng isang fast food chain pagkatapos ng kanyang klase. Dahil sa bagyo po, hindi nakatinda yung mga magulang ko na. Kaya hindi kayo nakabili ng mga notebook ko, ma'am.
ang kaklase niyang si Jerwin, hirap din sa buhay. Pagkakasyahin na raw niya ang ilang subjects sa dalawang notebook. Kasing wala kang pera po. Batid ng eskwelahan na marami sa kanilang mag-aaral ang miyembro ng 4Ps. Bilang tugon, ilang stakeholders ang nagtulong-tulong upang makapagbigay ng school supplies sa mga mag-aaral ng Bantay East Elementary School ng Bantay, Ilocos Sur. May mga nagtitinda dyan sa labas, kaya naghahanap kami ng mga stakeholders para may mag-sponsor sa kanila. Siyempre, pag may kumpletong gamit, mas confident sila, ganado sa pag-aaral. Sana nga raw ay walang batang mapag-iwanan, lalo na sa usapin ng edukasyon. Ivy Hernando para sa Mornings with GMA Regional TV. Pinasinayaan ang Banaan Pangasinan Provincial Museum sa Historic Casarial Building sa Lingayan, Pangasinan sa pangunguna ni National Historical Commission of the Philippines Chairman Dr. Emmanuel Franca Calairo at mga opisyal ng provincial government ng Pangasinan. Inilunsad ang Banaan Museum bilang tagpuan ng sining, ideya, kwento at kultura ng Pangasinan sa mga makabago at interactive display sa museum. Layo nitong ilapit ang pagpapahalaga sa kasaysayan, lalo na sa bagong henerasyon. Mga kapuso, tutok lang dahil magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Kumikislap na mga parol na gawa sa matitingkad na plastic ang nakasabit sa ilang tindahan sa Dagupan City. May mga Christmas lights din. Maaga nang bumili ang ilan dahil mura pa raw ang presyo. Bagamat may maaga nang bumibili, ayon sa mga tindera, mas mararanasan pa raw ang dagsa ng mga mamimili sa Oktubre o pagkatapos ng undas. Hong Kong nakaranas ng malawakang pagbaha dahil sa Typhoon Haikui at Moon Sniper spacecraft ng Japan, target lumapag sa buwan sa Pebrero 2024. Tunghayan sa Globalita. Nakaranas din ng matinding pagbaha ang Central Business District ng Hong Kong dahil sa Typhoon Haikui. Dahil sa malakas at walang tigil na buhos ng ulan, pinaha ang mga kalsada. Walang nagawa ang mga kotse na stranded sa traffic, pati na ang mga bus, pinasok ng tubig. Hindi rin nakaligtas maging ang mga shopping complex sa Hong Kong na inabot ng baha. Inaalam pa ang pinsala ng bagyo sa lugar. Ito na ang pinakamatinding buhos ng ulan na naranasan sa Hong Kong sa nakalipas na 140 years. Hindi nagpahuli ang Japan sa tinatawag na Lunar Race sa pamamagitan ng Moon Sniper spacecraft. Ayon sa mga scientists, susubukan itong lumapag sa eksaktong lokasyon kung saan nila ito pinrogram. Kamakailan lang, isang Russian lunar probe ang nag-crash, habang ang Indian lunar probe matagumpay na nakalapag sa buwan. Kung sakali, panglima pa lang ang Japan kasama ang US, Russia, China at India sa mga magsasagawa ng exploration sa buwan. Inaasang lalapag ang lunar probe sa Pebrero 2024. Chris Uniga para sa Mornings with GMA, Regional TV. World premiere ng Maging Sino Ka Man, aabangan mamayang 8 p.m. pagkatapos ng 24 oras. Silipin sa report. The long wait is over dahil ang remake ng Pinoy hit film na Maging Sino Ka Man nasa GMA TV series na. Pagbibidahan ng mga pinakabagong aktor ng henerasyon, David Licauco bilang Carding Macario at Barbie Forteza bilang Monique Salazar at Dino. Sa trailer pa lang, sigurado ang jam-packed action, drama at romance sa TV series. Mapapanood ang premiere na Maging Sino Ka Man sa GMA mamayang alas 8 ng gabi pagkatapos ng 24 oras. Dumalo sa isang TikTok event ang Sparkle Sweethearts na sina Allen Ansay at Sofia Pablo. Suot ang kanilang modern barong at Filipiniana outfit, angat ang aura ng Alfia. Ilang kapwa celebrities nila at social media influencers dumalo sa big event. Paborito ang Kapuso Love Team na Alfia ng mga Pinoy viewers.
na sumikat sa kanilang mga video prank sa social media. Si Sophia ay meron ng 9.2 million followers, habang si Allen naman may 3.8 million followers sa naturang video sharing application. Claire Lacanilao para sa Mornings with Jimmy Regional TV. Mga kapuso, gagawin naming mas inspiring ang inyong morning dahil oras na para sa ating hashtag Morning Feels. Aging is an extraordinary process where you become the person you always should have been, by David Bowie. Partner. Parang nakakatagos naman yung binasa ko, aging. Ay, naalala ko yung binasa mo kanina, yung marami ng dekorasyon na binibenta sa mga tindahan. Nako, mga kapuso, habang maaga pa, habang hindi pa siksikan at mura pa. At mura pa. Dahil habang papalapit ang Pasko, partner, nak, magmamahal. Ito naman, partner, pinaka-importante, habang may budget pa kayo. Bili na tayo, mga kapuso, habang may budget pa. Alam mo naman, ang Pinoy, ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko, di ba? Nako, mga kapuso, advance Merry Christmas. Maraming salamat mga kapuso sa pagtutok sa Mornings with GMA Regional TV. Samahan niyo kami mula Lunes hanggang Biyernes. Ako po si Joan Punsoy. Maaaring mapanood ang ating episode sa www.gmaregionaltv.com at mag-subscribe sa official YouTube channel ng GMA Regional TV. Ako po si CJ Torida. Buong pwersa para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.